mga parts, and welcome back. Ngayong araw, samahan nyo ako mag-unbox sa nabili namin E18 na scooter. Tsaka itong napili namin, ito yung pang off-road. So medyo maganda yung gulong. I-check natin. Mga parts, check na natin. Check natin. Okay, meron siya. Full kit. So, meron siyang Allen wrench. Screwdriver tsaka loko niya. Kala niya. Bat charger. Battery charger siya. Okay. Saka yung tingnan natin. Siyang manual. So, merong English. Puro English lang. Dalawang susi na parang remote. Nakuha natin ko. Bulog dito na rin. Bulog pala. Ito yung malaki parang mga ng buhok. Okay, so ito na. Yung pinaka-unit, parang yatang tatanggalin natin na. Natin. Yung parts, yung box, keep namin to kasi case papadala rin sa Pinas. So, may box pa siya. Yung mga sinasabi ko.
Smart lithium battery charger. 4.8 volts, 17 na ampere. Certificate. Oh, acceptance. Kaso, hindi siya pang UEA. 2 plug lang, so hindi siya pang USB. Kailangan natin. Merong LED na